Hello mga kakusina! Welcome back to our YouTube channel. Ngayong araw po ay gagawa po tayo ng mas pinasarap na donut. Malambot at fluffy donut. At siguradong magugustuhan po natin. Magluluto na po tayo. Tutunawin natin yung 2 tablespoon of butter sa ating kawali. Ayan. At palalamigin. At ngayon, maglalagay po tayo ng 1 cup of evaporated milk. Sunod, ang ating white sugar, 2 tablespoon. Pwede po kayong magdagdag kung gusto nyo ng mas matamis. Pinch of salt, and then isang itlog. Haluin lang po natin ng maayos. Ngayon naman, maglalagay tayo ng 10 grams of yeast powder. Saka natin ihahalo ang 3 cups of all-purpose flour. Hahaluin na natin hanggang sa maging dough. Malambot na dough ng donut. Ngayon, gamitin ko ang aking kamay para haluin ng maayos. Mag-aantay po tayo ng 1 oras para umalsa siya. Madoble yung kanyang laki. Pagkatapos ng 1 oras, ayan na siya. Umalsa na yung ating dough. Ngayon, mag-aantay ulit tayo ng 40 minutes para umalsa siya ulit. Pagkatapos ng 40 minutes, ay, yan, dumubli na yung laki niya. Meron na tayong soft na dough ng ating donut. Yan. Para sa ating gagawing donut. Yan. 16 po yan. Madali lang pong gawin to. Kayang-kaya nyo po. Bibilogin lang po, tsaka lalagay doon sa ating lalagyan. At ngayon naman po, ready na para sa ating donut. Gumamit po ako ng takip para pambutas sa gitna. Para talaga magmukha siyang donut. Umpisa na
lulutuin natin ang ating donut. Dapat golden brown lang siya para hindi siya masunog. Luto na ang ating malambot na donut. Masarap at malambot na donut. Lalagyan po natin sa taas ng powdered sugar. Pwede rin yung white sugar, pero ito mas gusto ko. Para yung tamis hindi masyado. Pero kung gusto niyo naman ng asukal, pwede rin po. Pwede rin po kayong gumamit. Wow! Ang aming masarap at malambot na donut. Try niyo pong lutuin na kusina at magugustuhan niyo yun. Masarap na donut.